kay paring Nico David ibabalik po namin ito ito po ibabalik po namin hindi, ito ano to ha ah. ibabalik po namin ito buwas din dahil wala lang nagmamadali lang po talaga kami kanina hindi na, ah, hindi na napansin namin nasa bulsa ko pa rin siya gumawa lang po kami ng katatawanan para po makuha yung attention ng uh, crew at uh, maisoli po ito sa 30s, alam nyo na ako pinag-uusapan na naman itong si uh, Boger TV. If naaalala uh, nyo, I think a few weeks ago lang, no? Pinag-usapan natin yung parang nang aano uh, siya nung mga... Eh, Singapore ba yun o Taiwan? Yung parang nang o siya ng mga locals doon. At naano siya, napag-usapan sa internet kasi parang medyo bastos daw. Ngayon, ito na naman Hindi ko alam kung ano exactong nangyari So, medyo disclaimer lang tayo Parang nauwi or inuwi niya itong uh, buzzer ng Jollibee Ngayon, we'll give him the benefit of the doubt Kasi ako din naman mean saldo May mga bagay na, alam mo yung May mga hawa ka pala na hindi mo alam Ba, ganun lang naman yung nangyari sa kanya Nauwi ng hindi sadya ja Pero, tignan natin yan mamaya Sabi niya, oh, ito yung nag-trigger sa mga tao eh Guys, may naiuwi ako kayo ba? Ano pinakamalupit yung nauwi? Tapos nagreply yung sa store. Sabi, sir, sa store po namin yan. Charge po sa crew namin. 500 po yan. Naaawa din po kami sa ka crew namin. Kaya nahati-hati kami para mabayaran. Ngayon, ano yung nangyari? Naisoli ba yan? Nabayaran ba yan? Aalamin natin Pero bago tayo magpatuloy Meron tayong 1,000 Gcash giveaway Nasa ilalim yung mechanics Sagutin nyo lang din yung question of the day natin sa video na to So tignan na natin yung mga post Dahil nga dito sa post na yan na pag-usapan. Ngayon, ito pa yung picture niya. Parang pinakita pa niya. Di, ito yung nag-trigger. Itong picture na to na, I think ha, nag-trigger. Dahil parang pinapakita pa niya, Pinaflex pa niya. Ang, ang iniisip kayo ng mga tao, na iuwi ba yan o inuwi talaga? Ito, may, may, opinion ako dito, pero mamaya na natin ano, Heb. At sa akin lang, no, iniisip ko dito, alis muna tayo kay Boger TV. Bakit sa empleyado itya charge ako lang happy niyon ko lang to ha. Parang hindi makatao na hindi mo naman trabaho, crew ka. Tapos sa iyo charge. Hindi mo naman trabaho na ingat lahat ng gamit doon, di ba? May alam na ako isos, isang story hindi ko nababanggitin, no? Na nakawan sila ng napakaraming items. Hindi ko na sabihin ko ni items na yon. Tapos, chinarge doon sa mga crew. Mamahalin to mga to, ha. Sa mga crew. Ngayon, sabi nila, parang hindi naman namin ano yun, hindi naman namin alam. Hindi, ano pag nasira yung store, kami ba magbabayad? Ano kami, insurance? Ganun daw. Para sa akin ha, hindi talaga siya makatao sa totoo lang. Ni-report nila yun eh. And ganito rin, medyo X yung ganitong policy para for me. Ito lang din yung ano ko. Kasi iniisip ko to kanina pa. diba ako, maraming beses ko na nasasabi yun eh na minsan, diba, hindi naman natin alam na may mga hawak tayo, ganun bagay. Ito ngayon ang problema ko. Kasi buzzer to eh, diba? Kailangan mo tong isurrender. Magbabuzz yan, sasabihin sa'yo, ba diba? Ma maingay yan, gumagalaw yan. Kailangan mo surrender para ibigay yung pagkain. Ngayon, paano niya nakuha yung pagkain kung hindi niya na isurrender? Yun yung medyo tricky na part sa akin. Ah, uh, palusot niya lang ba to? Hindi ko sinasabi. Yun yung iniisip ko lang. Palusot, palusot niya lang ba? May post pa dito eh. Sabi, super approachable. Mabait naman daw sinasabi nila si Bogart TV. Pero yung pending number po namin sa buzzer number 20, naiuwi niyo po. 500 isa niyan. Ang laki nung 500 ha. Ang laki nung 500. Please correct me pero 'di ba parang minimum lang naman na ang sweldo. Ang laki isang buong araw na trabaho 'yun. Napakalaki noon. Kaya lagi ko sinasabi, I think may content na rin tayo dito dati. Huwag nyong iuwi. Huwag nyong iuwi yung mga hindi lang yung buzzer kundi lahat ng mga bagay na mga nakikita natin na gusto nating iuwi. Kasi sa, sa kanila talaga sino shoulder kahit hindi makataong yun yung policy na sobrang X for me. Ito yung mga comment ng mga tao. Sabi, ako po yung nag-assist sa inyo niyan, sir. Pa-notice po, sabi dito. Ngayon, eto syempre, I think naapektuhan din si Bogart TV. May nagsabi dito, bakit nag-deactivate ng page si Bogart TV? Hindi ko na na-check to, no? pero sinasabi nga nila na natanggal. And tingnan natin itong itong picture sa sa church. Kid Malyari natin, pangalan. Pasensya na, hindi, hindi, hindi ko din na-check to. Kayo nang bahala kay Bogart Mo Singko, O, oh, ayan na. May post na! Nabalik na po namin yung buzzer ng Jollibee na nakalimutan naming ibigay, na nag-ayos ng order namin sa Jollibee 168 Mall. Ay naman yung importante, at least nabalik na. Pasensya na po sa lahat ng nagalit ng post ko kahapon sa Facebook page. Eto lang kasi 'di ba, yung isa ay pagkakamali ang dalawa. Sige, pwedeng pagpakinggan. Pagpangatlo, pattern na yan. So, sana wala ng pangatlong beses na mangyayari to. Kasi parang medyo ganito rin yung, yung first issue eh, di ba? May, may ano eh, may, maybe may pattern. Wala po kaming balak na iuwi po talaga yon. Sadyang nakalimutan lang po talaga namin. Okay, sige, forgiven. Maski po sila at na crew, alam din ang totoong nangyari kung bakit po namin nakaligtaan. O yun naman pala, ba? Diba? Medyo hindi lang po talaga siguro tayong lahat nagkaunawahan kaya akala po ng iba ni nakaw po namin. Humihingi na po ako ng paumanhin sa lahat ng apek na apektuhan ng post ko po, Kap. Ayun naman yung importante na hindi magsap. Yun naman talaga yung po uh, ano natin, ba? Diba? Kaya natin kinikritik. Ang hindi ay di ko mahanap yung word, hindi magbayad yung, yung mga crew. Ayan, may mga picture na sila. Kung makikita mo yung post, puro ha, -ha kasi hindi naniniwala yung mga tao. Ngayon, pagpapasa inyo ko na yan, ha, ako, okay na, forgiven na, napag, ano naman sila, ba diba? Nakapagpatawaran na sila, na isa oli na. Nakita ko rin kasi dito sa isang video dito, oh. Panoorin natin. Inintro natin to kanina eto sa isang live. Okay, Niko ni Nico David, ibabalik ko namin ito. Ito po, ibabalik po namin. Hindi, ito, ano to ha. Ah. Ibabalik ko namin ito bukas din. Dahil wala lang, nagmamadali lang ho talaga kami kanina. Hindi na, uh, hindi na napansin namin. Na nasa bulsa ko pa rin siya. Ang ano lang kasi, bakit ipinost pa? Bakit ipinost pa? Marami talagang maghihinala kung gano'n. Eh, naiintindihan ko rin yung mga tao. Pinoprotektahan lang din naman ng mga tao yung mga service crew natin na nahihirapan sa pang-araw-araw, di ba? Pero ayun na nga, kung makikita natin, maraming talaga nang babas kagaya nito. Bye, Boger TV. Ang asim mo, may mga comment pa na, kawawa yung crew, Jollibee, pakibanto, ba? Diba? Persona non grata ulit sa Jollibee. Ganun na ala kasalukuyang hindi ma-search at mahanap ang Facebook page ni Bogart TV. Dahil alam natin ngayon, di ba nagma report talaga yung mga tao ngayon eh. Siguro kaya nag-deactivate muna siya or nagpalit ng name, no? Para hindi maano, dahil uh, paggalit talaga yung mga tao, ito ay matitikman na talaga ng mga influencers at social media content creators na yan. Dahil sa gawa niyang ito, nagbayad ang mga crew ng 500 pesos. Kung sana natulungan niya rin. Pero nakikita ko yung mga picture nila, okay na sila. So, goods na yun. Huwag lang sanang mauulit pa. Yun lang. Gumawa na rin daw siya ng apology video. Pakita natin yung apology video na yan. O kaya kay parin Nico David, ibabalik ko namin ito. Ito po, ibabalik ko namin. Hindi, ito, ano to ha. Ibabalik ko namin ito bukas din. Dahil wala lang nagmamadali lang ho talaga kami kanina kaya hindi, na uh, hindi na napansin namin na nasa bulsa ko pa rin siya. Gumawa lang po kami ng katatawanan para po makuha yung attention ng uh, crew. At uh, ma po ito. So, pupunta tayo ngayon dito, no, sa Ang hirap ng buhay ngayon, te. Yung 500 na nga ang laki ng... ang laki... Ramdam na ramdam yan. Especially sa isang uh, minimum wage earner. Ramdam na ramdam yan, te. Pa Pang-araw na pagkain yan. Or mga pambayad sa utang. Eto ngayon, yung tanong ko sa inyo, ha? Para sa 1,000 Gcash giveaway natin, naniniwala ba kayo na naiuwi lang talaga niya? O sa tingin nyo, eh, palusot lang niya! I-comment nyo yan sa ilalim. So, yun lamang po ating video para sa araw na to. Huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe, and notification bell. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway, ha? Tapos punta kayo sa aking Facebook gaming page na Claro is Dead. Araw-araw ako nagla-live doon pagkatapos ko na mag-upload dito. So, diretso na kayo doon. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam. kay paring Nico David, ibabalik namin ito. Ito po, ibabalik po namin. Hindi, ito, ano to ha. Ah. Ibabalik namin ito bukas din. Dahil wala lang, nagmamadali lang ho talaga kami kanina. Hindi na, uh, hindi na napansin namin. Nasa bulsa ko pa rin siya. Dahil hindi na... What? Uh, gumawa lang po kami ng katatawanan para po makuha yung attention ng uh, crew at uh, maisoli po ito. At uh, syempre kay uh, paring Niko, big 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 shoutout sa'yo, napakaswerte mo. Ikaw ang bumuo ng live na to paring Niko. Ito, siguro, tignan natin, 10 minutes to. Uh, may content ka na rin dito paring Niko, hindi yung parang ano ka na lang. Uh, parang puro Voltes pa ka ng GMA, titirahin mo kung sino-sino. Wala naman nanonood. Oo, marami pang content creator dyan, pwede mong tirahin. Wag na si Bogart. Ha? Papansin eh. Uy, parang namang... yung mag